Magandang umaga, ngayon ay Miyerkules, ika-20 ng Nobyembre 2019. Narito ang mga balita mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa ulo ng ating mga balita. Hong Kong siege nasa ikatlong araw na. China nagbabalang nauubusan na ng pasensya sa nagpapatuloy na kaguluhan sa Hong Kong. US President Donald Trump ikinukonsidera ng tanggapin ang hamon ng opposition Democrats na tumistigo siya sa impeachment probe. 15 katao patay sa pagsabog na naganap sa isang coal mine sa Shanxi province sa northern China. Smoke haze na nagmumula sa bushfires na nananalasan sa eastern seaboard ng Australia nakakapinsala na sa kalusugan ng mga residente ng Sydney. Ako po si Ben Bernaldez, ang inyong magiging tagapagbalita. Sa detalye ng mga balita. Nagbabala na ang China na nauubusan na ito ng pasensya sa nagpapatuloy na kaguluhan sa Hong Kong. Ito ay matapos na umabot na sa ikatlong araw ang tinaguriang Hong Kong siege ng mga pro-democracy protesters na nagsasagawa ng mga demonstrasyon sa mga university campus. Pinasok ng mga demonstrador ang Hong Kong Polytechnic University na siyang pinakamatindi na umanong standoff sa naganap na crisis. Lalo sumiklab ang mga kaguluhan sa Hong Kong kaya isinara ang mga paaralan, naantala ang biyahe ng mga tren at binarahan ng mga protesters ang mga pangunahing kalsada. Lalo pang pinaigting ng mga hardcore members ng protest movement ang kanilang pagkilos sa pamamagitan ng pagsasagawa ng lightning strike protest at vandalismo. Kaugnay nito, iginita ng China na sila ang mayroong sole authority na magpasya sa constitutional matters sa Hong Kong. Kinundi na rin ng China ang desisyon ng High Court ng Hong Kong na nagbabasura sa pagbabawal sa mga pro-democracy protester na gumamit ng face mask sa panahon ng kilos protesta. Sinabi ni Beijing Ambassador to Britain Liu Xiaoming na hindi pwedeng hindi kumibo ang China at panoorin lang ang mga nangyayaring kilos protesta na tumatagal na ng ilang buwan. Ilang dosenang Hong Kong pro-democracy protesters ang nagawang makalabas sa university campus kung saan nagkaroon ng standoff sa pagitan ng mga demonstrador at riot police. Sa pamamagitan ng paggamit ng lubid, nakababa ng gusali ang mga protesters at sumakay sa nag-aabang na motorbikes. Una rito, nagkasagupa ang mga riot police at mga protesters at nagbanta ang mga otoridad na gagamitin sila ng puwersa para buwagin ang hanay ng mga aktivista na nagkakampo sa loob ng Hong Kong Polytechnic University. Una nang pinasok ng mga pro-democracy protesters ang mga paaralan bilang pagpapaigting sa kanilang protest movement na tinaguri ang university siege. Samantala, ipinahayag ng Estados Unidos na nananagot ang mga otoridad sa Hong Kong na ibalik ang kapayapaan sa lungsod bilang pangunahin nilang responsibilidad. Kapwa hinikayat ng Washington at ng European Union ang lahat ng panig na maging mahinahon at nananawagan din ang mga ito ng pagsasagawa ng investigasyon sa paggamit ng puwersa sa panahon ng mga kilos protesta. Ipinahayag naman ni Hong Kong Chief Executive Carrie Lam na kumpiyansa ang kanilang gobyerno na maayos nila ang mga nagaganap na kaguluhan sa lungsod. Ito ang naging tugon ni Lam kung hihingin na niya ang tulong ng Chinese military para solusyonan ang mga karahasan. Una rito, ikinabahala ng mga residente sa Hong Kong ang paglabas sa mga lansangan ng mga Chinese soldiers na tumulong sa paglilinis ng mga nakakalat na debris na iniwan ng mga demonstrador. Cope with the situation. And that's why operations like this voluntary act of the garrison did not come under any provisions in the basic law. That is, it is not in response to my request. Okay, that is the second point. And you asked about when we would resort to
formally inviting the garrison to help, I would assure you that we remain very confident that we are able to cope with the situation. And that's why operations like that happening in the Polytechnic University is a very important one. I, for one, appreciate that it's a very difficult one. It's a very complicated operation. But if we were not able to undertake any operations to arrest these rioters who are resorting to escalating violence and who are damaging Hong Kong from one place to another, from one campus to another, and manufacturing more and more life-threatening weapons and petrol bombs and so on, we will not be able to demonstrate and display that competence in dealing with the situation. But right now, we are still sort of displaying and demonstrating that competence to handle the situation ourselves. Under pressure na umano si US President Donald Trump kaugnay ng inaasahang pang paghaharap ng mga testigo sa nagpapatuloy na public impeachment hearings laban sa kanya. Partikular na tinatalakay sa impeachment hearings ang umano'y pag-pressure niya sa Ukraine na imbestigahan ang kanyang political rival na si dating Vice President Joe Biden at ang kanyang anak. Iminungkahi rin ni Trump na posibleng tumistigo siya mismo sa investigasyon. Pero wala naman itong naging impact sa House Intelligence Committee na maghaharap ng 9 na testigo sa linggong ito. Kasama sa inaasahang testigo si US Ambassador to the European Union Gordon Sondland na umano'y nagparating sa Ukraine government ng kahilingan ni Trump na imbestigahan ang mag-amang Biden. Sinabi naman ni House Leader Nancy Pelosi sa kanyang sulat sa mga kasamahang Democrats na nahulog si Trump sa kasalanang extortion at bribery. Ipinahayag ni US President Donald Trump na talagang ikinukonsidera niya na tanggapin ang hamon ng opposition Democrats na tumistigo siya sa impeachment investigation laban sa kanya. Sinabi ni President Trump na bagamat ayaw niyang bigyan ng kredibilidad ang pagdinig na tinawag niyang no due process hoax, ay nagustuhan naman niya ang idea at kinukonsidera niyang tanggapin ito para makapag-focus na anya sa trabaho ang Kongreso. Hindi naman malinaw kung anong uring testimonya ang nasa isip ni President Trump. Posible naman umanong tumutol ang defense team ni President Trump sa kanyang planong pagharap sa pagdinig ng House Intelligence Committee. Ang iba pang mga balita sa pagbabalik ng Eagle News International Filipino Edition. Para po sa mga viewers namin sa Middle East at sa North Africa via OSN, hello po sa inyong lahat dyan. Ako po si Nelson Lubaw at araw-araw po tayong nagkakasama sa Agila, Pilipinas. Dito po sa Net25 at OSN, siguradong at home ka dito. Letters and Music, Lunes hanggang Biyernes, 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Hindi lamang bagyo at pagbaha ang dapat na paghandaan ng taong bayan, kundi maging ang lindol. Ayon sa PBOX, hindi alam kung kailan tatama ang isang malakas na lindol o the big one sa oras na gumalaw ang West Valley Fault na nasa Metro Manila. Kaya bago pa man ang lindol, alamin kung ang inyong mga lugar ay nasa dinaraanan o malapit sa active fault.
Tiyakin na matibay ang pagkakagawa ng bahay o gusali. Itali ang mga mabibigat na kagamitan o kasangkapan sa dingding upang maiwasan ang pagkahulog. Ang mga babasagin, mga nakalalasong kemikal at mga bagay na madaling magliyab ay dapat na nakatago sa pinakailalim na bahagi ng mga istante at hindi madaling magalaw o matapon. Maging pamilyar sa mga tinatawag na exit routes, alamin kung nasaan ang fire extinguisher, first aid kit, alarmang pangligtas at emergency exits at communication facilities. Maghanda ng emergency supply kit na naglalaman ng debateryang transistor, flashlight, first aid kit, tubig na maiinom, candy, mga dilata at iba pang ready-to-eat na pagkain, pito at gas mask. At higit sa lahat, magsagawa at lumahok ng regular na earthquake drill. Tandaan, susi sa mabisang pagpaplano sa kalamidad ay ang kahandaan. Kinundinahan ng mga coca growers sa Bolivia ang umano'y pagpatay ng security forces sa 9 na katao at nangako ang mga itong lalabanan si Interim President Jeanine Áñez. Ang mga nasabing magsasaka ay mga supporter ni dating President Evo Morales na nagbitiw sa pwesto matapos ang ilang linggong karahasan sa Bolivia. Ayon sa mga magsasaka, pinagbabaril ng mga sundalo at pulis ang mga pro-Morales protesters na nagtangkang pumasok sa Central City ng Cochabamba. Ito ang pinakamadugong insidenteng naganap sa isang buwan ng demonstrasyon. Una rito, nag-issue ng presidential decree si Áñez na nagkakaloob sa security forces ng immunity from prosecution. Porque hemos visto que esta presidenta en menos de 12 horas ha mandado directamente balas al pueblo boliviano por acallarnos. Ya no tenemos democracia. Nuestros derechos han sido totalmente denigrados. Solo pacifica cuando llega Evo Morales como presidente. Es más todavía. Depende de ellos. Si quieren que nos ruegue, nosotros vamos a estar en las calles. Ya te dije, nosotros gobernamos en las calles. Él gobierna de una casa cerrada. Vamos a seguir intentando llegar hasta que lo logremos. Aquí nadie se va a rendir. Nadie. Ikinatawa ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang pananaw ng Estados Unidos na hindi ilegal ang mga itinayong Israeli settlement. Anya, ito ay sumasailalim sa historical truth na ang mga Hudiyo ay hindi foreign colonists sa Judea at Samaria. Anya, tinawag silang mga Hudyo dahil sila ay mga mamamayan ng Hudiya. Ginawa ng Prime Minister ang pahayag matapos sabihin ni U.S. Secretary of State Mike Pompeo na hindi na ikinukonsidera ng Estados Unidos na ang mga Israeli settlement ay inconsistent with international law. אזרחי ישראל, זהו יום היסטורי ועוד הישג עצום למדיניות שלנו. אחרי שהנשיא טראמפ הכיר בירושלים כבירת ישראל, הכיר בריבונותנו ברמת הגולן, עכשיו הממשל האמריקני שם קץ לשקר שההתנחלויות הן בלתי חוקיות. אני מודה לנשיא טראמפ ואני מודה למזכיר המדינה פומפאו. Inanunsyo ng Estados Unidos na ipahihinto na ang sanctions waivers para sa Fordow nuclear plant ng Iran. Tinukoy ni U.S. Secretary of State Mike Pompeo ang pahayag ni Iranian President Hassan Rouhani ng pagbabalik ng aktibidad sa Fordow, isa sa mga serye ng hakbang na ginawa ng Tehran bilang pag-pressure sa mga Europeans na gumawa ng mabuting hakbang para sa pag-aalis ng sanctions. Sinabi ni Secretary Pompeo na epektibo ang pag-aalis ng sanction waivers sa nuclear facility sa Fordow pagdating ng Disyembre 15 ng taong kasalukuyan. President Rouhani recently announced that Iran will begin uranium enrichment activities at the Fordow facility. Therefore, the United States will terminate the sanctions waiver related to the nuclear facility at Fordow effective December 15th, 2019. The right amount of uranium enrichment for the world's largest state sponsor of terror is 0.
Lumantad pa ang isang babaeng na umano'y inabuso ng multimillionaire at convicted sex offender na si Jeffrey Epstein. Hindi pa pinapangalanan ng mga otoridad ang babae na pinangalan ng Jane Doe 15. Ayon sa biktima, inabuso siya ni Epstein noong siya ay 15 taong gulang pa lamang. Sa kanyang testimonya, dinala siya ni Epstein sa kanyang rancho sa New Mexico at doon siya pinagsamantalahan. After I returned to Michigan from Zorro Ranch, I was contacted by one of Jeffrey Epstein's assistants and invited to Epstein's Island, where I was told Prince Andrew, among others, would be a guest. I declined the invitation out of fear. I'd only experienced a glimpse of Jeffrey Epstein's world, but it left me with residual trauma which seriously impacted the trajectory of my life from that moment on. Jeffrey Epstein was only a small part of an insidious system of privilege that exploits children as sexual commodities and robs them of their youth. It was clear from the time I spent with Epstein that something was very wrong with his lifestyle. Just because Epstein is dead does not mean that others around him don't deserve their day in court as well. Today we filed a lawsuit in New York on behalf of Jane Doe 15, who was only 15 years old when Jeffrey Epstein preyed upon her, trafficked her, and sexually abused her. Jane Doe 15 is clearly a victim of child sexual abuse. I'd also like to say, in reference to Prince Andrew, I have called on him to voluntarily meet with the FBI and prosecutors who are investigating this criminal case. 15 katao ang namatay sa pagsabog na naganap sa isang coal mine sa Shanxi province sa northern China. Ayon sa state media na Xinhua News Agency, 9 na katao pa ang nasugatan sa gas explosion sa nangyari sa minahang pag-aari ng Shangji Pingyao Fengyan Coal Coke Group Company. Sa report ng state media, kasalukuyang nagtatrabaho ang 35 minero sa loob ng minahan nang mangyari ang pagsabog. Ligtas namang nakalabas ang 11 minero. Nasa ligtas na ring kalagayan ang mga nasugatang minero na hindi muna pinangalanan ng mga otoridad. Inimbestigahan pa ang dahilan ng pagsabog. Ang iba pa mga balita sa aming pagbabalik. Mga isyung panlipunan. Mga isyung pampolitika. Tatalakayin, lilinawin, kasama ang mga batikang komentarista, Congressman Dante Marcoleta at Jen Sobartiaga sa Ganang Mamamayan. Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Net25 is now available on OSN, the largest entertainment network in the Middle East and North Africa. Inaasahang babalik na ang dating ugnayan ng Sri Lanka at China. Ito ay matapos makabalik sa kapangyarihan ang Rajapaksas clan sa Sri Lanka. Muling nahalal sa pagkapanguno si Gotabaya Rajapaksa at nanumpa na sa pwesto. Italagang presidente si Gotabaya 5 taon matapos maalis sa pwesto ang kanyang kapatid na si Mahinda dahil sa mga aligasyon ng korupsyon. Sa ilalim ng pamumuno ni Mahinda bilang Prime Minister, nakakuha ang Sri Lanka ng $7 billion na loan mula sa China. Gayunman, karamihan sa mga itinayong proyekto ay mga white elephants.
white elephants lamang kasama na ang $210 million airport na walang commercial flights. Pinunondohan din ng China ang 35,000-seat cricket stadium na bihira namang pagdausan ng mga laro. Bumaba ang Tokyo stock sa pagsasara ng merkado dahil pa rin sa nagpapatuloy na US-China trade row. Ang benchmark Nikkei 225 index ay bumagsak ng 0.53% o 124.11 points. Ang Broader Topics Index naman ay bumaba ng 0.23% o 3.99 points. Ayon kay Stephen Ines, Chief Asia Market Strategist, namamalaging hostage ang mga investors sa hindi pa matapos-tapos na US-China trade talks. Ayon naman kay Okasan Online Securities Chief Strategist Yoshihiro Ito, mahirap makakuha ng mas mataas na share prices sa Japanese market hanggat walang konkreteng pag-unlad sa nagpapatuloy na US-China trade talks. Samantala, nalugi ang Toyota ng 1.04% habang ang Honda ay nalugi ng 0.72%. Bumagsak din ang shares ng chip-making equipment manufacturer na Tokyo Electron ng 1.25%. Ang SoftBank Group naman ay bumagsak ng 1.33%. Nakakapinsala na sa kalusugan ng mga residente ng Sydney ang smoke haze na nagmumula sa bushfires na nananalas sa eastern seaboard ng Australia. Ayon sa official data, umabot na sa hazardous levels ang pollution mula sa nagaganap na bushfires. Ang Air Quality Index sa Sydney ay maikukumpara sa umano'y nasa New Delhi. Dahil dito, pinapayuhan ng mga otoridad ang mga residente na iwasan muna ang pagsasagawa ng outdoor exercise. Kaugnay nito, may higit sa 110 sunog ang nagaganap sa East Coast ng Australia at nasa ilang dosena pa ang hindi naaapula. At yan ang kabuuan ng mga balita mula sa iba't ibang bansa. Ito ang Eagle News International Filipino Edition. Sa pangalan ng mga buo-buo sa Eagle News Service, ako po si Ben Bernaldez and I am 1 with 25. Susunod na Agila Balita. This is one of the few films na, even if I had to go to the